kahit anong plano natin sa buhay, unexpected things still happen. Isang example ay yung nangyayari nung lockdown sa buong mundo noong 2020 dahil sa COVID-19. Tumigil ang buong mundo nung nangyari ang pandemic. Maraming hanap buhay ang nawawala, maraming buhay din ang nawala dahil sa sakit. Nabuo ang salitang new normal at dahil dyan lahat ay into digital na. Naging basic need na ang internet na dati ay isang optional lang. Good morning, good afternoon, good evening mga kapatid. Another video tutorial na naman tayo tungkol sa tamang pag-iipon. With proper education and application, you can be financially free. Ako pala si Junella Beba Isla, isa akong financial educator. Tawagin niyo lang akong Coach Junel. Bago ko simulan ang topic natin ngayon, kindly subscribe my YouTube channel by clicking the subscription button below and of course like my video. Do not forget to click the notification bell para updated kayo sa mga newly uploaded videos ko on the right way of handling finances. Ang topic natin ngayon ay paano magiging pandemic proof this year 2022. Tara at matuto tayo! Dahil sa pandemic, maraming realizations ang mga Pilipino. Number 1, ang trabaho natin ay temporary lang. Dito sa Pilipinas, nakikita natin na maraming mga gusali, restaurants, clubs, malalaki o maliliit na kumpanya ang nagsasara dahil sa total lockdown na naisatupad ng gobyerno. Kahit gustuhin man natin pumasok, maghanap ng paraan para makahanap ng trabaho ay ipinagbawal dahil sa sakit. Wala magagawa mga Pilipino kundi mag-antay. Maraming Pilipino din nagkaroon ng panic attacks, anxiety, depression. Nauso din ang mental health issues na dati ay hindi naman ito napapansin. Number 2, ang buhay ay napakaikli lang. Marami tayong kilala na kamag-anak, kaibigan, mga artista na mayapa na dahil sa sakit ng COVID-19. As of January 2022, there are 5.49 million na ang namatay due to COVID-19. Kung dati ang COVID-19 patients ay nakikita lang natin sa TV, ngayon ay palapit na ang nagkaka-COVID sa ating mga areas. May mga kaibigan, kamag-anak na tayo na nagkaka-COVID at may kakilala na rin tayo na namatay na dahil sa COVID. Number 3, napakahalaga ang mag-ipon. Dito natin ma-appreciate na importante pala ang mag-ipon. Dahil maraming nawala ng trabaho, maraming Pilipino ang walang source of income. Dahil maraming Pilipino din na nagkasakit, malamang tataas ang presyo ng papagamot sa hospital. Ito na mga paraan para maging pandemic proof this year 2022. Number 1, to prepare for life's little disasters, set up an emergency fund. So ito po ang mga potential emergency scenarios na kailangan natin i-prepare. Major car repair, house repair, loss of job, emergency hospitalization, appliance repair, and calamities. Paano ba i-prepare ang emergency fund? In order for you to be free from financial stress despite of any crisis sa buhay natin, kailangan meron po kayong 3 to 6 months of your total income. So for example, ang monthly income nyo ay 20,000, kailangan yung mag-ipon ng 120,000 para makasigurado po talaga kayo na may peace of mind kayo in times of crisis and emergencies. Kung sa tingin nyo ay sobrang laki niya, you can start by saving at least 1,000 per month as long as meron kayong napondo na emergency fund. Kasi in times of crisis and emergencies, this can save your family's lives. So FYI lang po mga kapatid, ang credit card ay hindi po siya emergency fund kasi ang credit card ay isa po siyang utang. Alam nyo ba ng interest rate ng credit card ay nasa 3.5% per month? Dahil po sa laki ng interest, it will really deplete your savings. So saan po ba natin ilalagay yung emergency funds natin? So number 1, pwede po natin ilagay sa low risk bond mutual funds. Sa Soldivo Mutual Fund ay meron po siyang Soldivo Bond Fund type. So, pwede po kayo maglagay dyan as your emergency fund. Number 2, money market funds. And number 3, you can have a separate bank account without debit card or online access. Ang ikalawang paraan para maging pandemic proof ay you need to get yourself and your family a healthcare.
So meron po akong may share sa inyo, the final test of a good healthcare. So sa pagpili po ng healthcare ay dapat po meron po siyang ganitong criteria. It must have all these 4 cornerstones. So number 1, dapat po ay meron siyang short-term healthcare na wherein pwede niyo po siya magamit ngayon kung just in case po na magkakasakit kayo. And number 2, ay meron po siyang long-term healthcare na pwede niyo po siyang magamit pag edad ng 60 years and beyond. And number 3, ay meron po siyang life insurance na wherein kapag kayo po ay kinuha ni Lord, meron pong matatanggap na family assistance yung family mo. And number 4 is meron po siyang investment na wherein kapag umabot po kayo sa edad na 60 plus pataas ay meron po kayong matatanggap na funds for your daily needs. So ngayon po dito sa IMG ay meron po akong may share na product wherein itong product na to ay isang complete financial plan na siya. Ang pangalan niya ay Ultimate Kaiser Health Builder Plan wherein meron na po siyang healthcare, meron na po siyang insurance, and meron na po siyang investment. So, itong saving program na to ay nagsusolve po siya sa 3 ifs of life or yung 3 crisis na may experience natin sa buhay natin. Na what if you die too soon, meron po siyang insurance. Na what if you live too long, meron po siyang investment. And what if you get sick, ay meron po siyang healthcare. So since si Kaiser Health Builder Plan ay isa po siyang long-term healthcare, bakit po importante na dapat tayo as Filipino ay meron pong ganitong long-term healthcare? So number 1, it's because ang medical cost ay nagdodoble po siya every 5 to 7 years. So napakamahal po talaga magpa-hospital. So kaya kailangan natin ng long-term healthcare. Number 2, majority of the Filipinos don't save money for future healthcare needs. Kadalasan kasi yung mga Pilipino inuuna ang St. Peter kaysa kay St. Luke's. Di ba po, dapat po magkakasakit po muna tayo bago tayo kinuha ni Lord. Kaya, importante po talaga na magkaroon tayo ng long-term healthcare. And number 3, you cannot bring your company's HMO when you resign or retire. Kasi po yung HMO na meron tayo sa kumpanya ay short-term use lang po yan. Hindi na po natin siya magagamit if balak na natin mag-resign and mag-retire. So dapat po, meron po talaga tayong sarili nating healthcare. Number 4, most people rely on their children or sell properties or borrow money for their medical needs during retirement. Since kaugalian na po talaga natin na hindi mag-save, malamang po pagdating ng retirement ay mahirapan po talaga tayo. So just in case lang po na magkasakit tayo during our 60s, kadalasan po kasi dumidepende na lang po tayo sa finances ng mga anak natin or if not, may ibebenta yung mga properties natin or mangungutang na lang para lang may panggamot. So if you love yourself and your family, have yourself your long-term healthcare. A lot of families' finances break down because of an illness of a loved one. So kapag meron pong isa sa family natin nagkakasakit, lahat po ng members ng family natin ay affected po talaga financially. Whether or not may isa sa atin na hindi mo na makapag-aral or may isa na napipilitan na lang po magtrabaho na instead mag-aaral muna. So para po hindi mahirapan yung family natin, just in case po na magkasakit tayo, ay dapat meron po tayong talagang nakaprepare or nakalaan na long-term healthcare para sa atin. Ang ikatlong paraan para maging pandemic-proof ay get yourself and your family an insurance. Apart from Kaiser na meron din siyang benefit na insurance, you can get also Most 18 as your additional life insurance for complete family protection. So ngayon po ay intindihin muna natin kung bakit napaka-importante ang insurance para sa atin. So ito po yung purpose ng insurance. So number 1 ay para maprotektahan yung family natin and ma-replace yung income natin if we die too soon. Number 2, to finance your children's education. Number 3, para mabayaran ng estate tax. So just in case po yung namatay ay meron po siyang property. So through insurance ay pwede po natin mailipat yung property niya sa mga anak niya. And number 4, para mabayaran ang utang. So ngayon po as breadwinner of the family, talagang pinagsikapan talaga nating magtrabaho para lang may angat yung buhay ng family natin from basic to comfortable life and kung pwede pa lang po to luxurious life. So ngayon po, what if you die too soon? Paano kapag kinuha ka ni Lord ng maaga? Paano na lang yung family mo? Kung wala kang insurance and healthcare, malamang babalik po talaga ang buhay ng family mo to poverty line. So kaya napaka-importante ang health insurance and healthcare dahil just in case po na kinuha ka man ni Lord ng maaga,
ay ganun pa din yung magiging buhay ng family mo. Nasa comfortable life pa din. So, depende, if yung coverage ng insurance man healthcare ay malaki, malamang aangat pa talaga to luxurious life ang family mo. So, ito po ang final test of a good life insurance. So, sa pagpili po ng insurance ay dapat po meron po siyang ganitong criteria. It must have all these 4 cornerstones. So, number 1, safety. Na dapat po sa savings natin ng insurance ay hindi po magne-negative ang pera natin doon. Number 2 is protection, na just in case po na something happens to you, protected na agad yung family mo. And number 3 is tax advantage, na yung insurance po natin ay tax-free po siya. And number 4 ay growth, na yung value ng savings po natin sa insurance ay tumataas po. So dito po sa multiple option super term 18 or most 18 na life insurance, makukonsider ko po siya as pinaka-affordable na life insurance dito sa Pilipinas. Bakit? So just in case po na ikaw ay 30 years old, in order for your family to be protected, just in case something happens to you, meron na pong agad 1 million ang family mo sa savings mo na 5,710 per year. So take note lang po, annually po siya. So kung isi-save mo siya per month, so nasa 400 plus per month lang po siya. And you can have your family's protection worth 1 million. So remember po, you don't apply for life insurance because you are going to die, but because those you love are going to live. So kailangan talaga nating intindihin kung ano po ang magiging buhay ng family natin just in case na kinuha man tayo ni Lord ng mas maaga. Alam nyo naman po, ang buhay ay napaka-uncertain. Hindi naman talaga natin hawak yung buhay natin. Si Lord lang po talaga nakakaalam kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundo. So ngayon kapatid, iisipin na natin kung ano yung magiging buhay nila kung just in case dumarating na yung time na yon. So ang ika-4 na paraan para maging pandemic proof ay do the right budget formula. So may isi-share po ako sa inyong tamang formula sa pag-budget natin. Ito ay ang 10-20-70 rule. So for example, ay ikaw ay nakatanggap ng monthly income mo, dapat sinisecure mo na yung 10% dyan for God. So whether you can offer it to the Lord sa simbahan or do charity works. And then yung 20 naman ay yung 20% na agad for your savings. So yung 10% dyan ay for your emergency fund and 10% for your retirement fund. And then yung 70 naman ay yung 70% ay yung needs and wants mo. So ibig sabihin, dapat ilaan nyo na si God at saka yung sarili nyo bago ang gastusin. So tandaan po ng 20% of your income could save your life and your family's lives. So as a summary, ito na po mga paraan para maging pandemic proof this year 2022. So number 1, set up your emergency fund. Number 2, get yourself and your family healthcare. It should be short-term and long-term healthcare. Number 3, get yourself and your family life insurance. And number 4, do the right budget formula, the 10-20-70 rule. Ayun! Sana marami kayong napulot na aral dito sa video na to. You may share this video to your family and friends para sila din ay alam nila kung paano magiging pandemic proof this year 2022. Kung gusto nyo magkaroon ng peace of mind in times of crisis, scan mo lang tong QR code na to. At tara, usap tayo.